Uwi na sa bahay, balik ka doon. Sige na. Pag umalis ka ngayon, hindi ka makakain mamaya. Pag hindi kita natagpuan, magugutom ka, hindi ka pa pati marunong maghanap ng pagkain. Ayun na, lumipad na, ayun. Ayun na, ayun na. Ito talaga napakahirap sa pag-aalaga ng ibon, lalo na sa kagaya ni Pagaspas mga kasinag. Kung ganitong hindi siya naghuhuni, hindi siya humuhuni, hindi siya maingay, mahirap alagaan ng ganito. Saka hindi sa akin lumaki, malaki na napapunta dito sa atin, kaya subukan natin mga kasinag kung hanggang saan ang makakaya natin. Sinubukan ko lang naman itong palabasin mga kasinag, gawa ng pagpaparakagat nga ng ng ligha yung kanyang paa. Tapos yung sa ganito niya ganyan. Ang iniisip ko, baka kagatin lalo siya sa mata. Mahirap naman kung sa mata pa siya parakagatin. Grabe ang kalamintas mga kasinag sa paa kanina, yung langgam na pula, yung namamahay sa mga mangga. Yun, pagparakain siya kanina, pagparakagat siya kanina, kaya naawa ako, pinalabas ko siya kasi ang dami na doon sa loob ng kulungan. Gawa ng yung mga pagkain kasi niyan, tira-tira na mga karne, yun ang binabalik-balikan ng langgam. Pati siya nadadamay, pati siya pagpaparakagat, kaya naawa ako mga kasinag, kaya pinalabas ko siya. Nung pinalabas ko nga, dito na nakarating, lumipad siya. Naghihingal-hingal na. Hindi ko pati nadala yung pagkain, dapat pala nagdala ako ng pagkain. Huwag ka magalit. Ha? Opo. Tingnan nyo mga kasinag, makikita nyo yung paa niya. Yung kaliwa niyang paa may langgam pa, may kalamintas pa. Nadala niya pa dito paglipad. Ayun ayun sa may dulo ng kuko. Ayun, palakad-lakad pa Ang dami niyang kanina, buti nga ngayon nabawasan na. Pati langaw, dala-dala na Sunod pati langaw saan ka na pupunta? Saan ka na pupunta? Ha? Saan ka na pupunta? Opo. Uwi na sa bahay, balik ka doon. Sige na. Pag umalis ka ngayon, hindi ka makakain mamaya. Pag hindi kita natagpuan, magugutom ka, hindi ka pa pati marunong maghanap ng pagkain. Sige na, balik ka doon sa bahay, doon ka lumipad. Lipad na papunta doon. Sige na. Ganyan lang siya, pasuot-suot. Saan na pupunta yun? Ayun na. Ayun na Nakita niyo mga kasinag. Ayun na, lumipad na, ayun. Ayun na, ayun na. Ayun. Doon nagpunta sa ilalim nung damuhan. Wala siyang kontrol pag lumipad. Ay pagka ganito, mahihirapan to. Ayun siya, sa ilalim. Yun. Dito siya mga kasinag ayan. Ayan hindi mo pa kaya mag-control lumipad. Kung saan ka pumupunta. Nahirapan ka. Ha? Hirapan ka Kung siya mga kasinag nahirapan maglipad, ako mahirapan din kasusunod. Kasi kailangan bantayan ko ito Hingal na siya
Sa susunod na lipad nito, hindi ko na alam kung saan pa ito pupunta. Dito ako sa bundok kasi yung palayan nasa baba. Saka pala dito mga kasinag, ito po pala yung area na ito. Ito palang area na ito mga kasinag, kung mapansin niya may putol na nyug na yan. Dito pala namin itatayo yung bago naming simbahan sa area na ito. Yan itong lugar na ito. Dito po namin itatayo. I-donate na ito mga kasinag, yung area na yan. Kung maalala niyo mga kasinag, yung vlog ko nakaraan na hiningi ko ng tulong yung simbahan namin nakaraan. Doon sa kabila doon. Marami nagsasabi kasi na magtayo lang daw kayong bagong simbahan. Meron naman sana kayo mga kasinag pagtatayo ng bagong simbahan dito po sa area na ito. Kaso lang mga kasinag, yung nalikom natin hindi po sasapat para makagawa tayo ng bagong simbahan. Kulang yun mga kasinag. Saka ang hiningi ko rin lang naman ng tulong, yung simbahan namin doon mga kasinag, nang maayos yun. Kasi matagal na panahon pa bago makapagtiri kami ng simbahan ditong bago. Kasi kung meron man lang kaming mga 200,000 o higit pa, mga 250 ganyan mga kasinag, makapagtayo kami ng bagong simbahan. Kasi sa mga materialis pa lang mga kasinag, sa mga panday, sa mga magtatrabaho, hindi naman halos lahat ng paggawa ng simbahan na yun libre, bayanihan. Ano naman kakainin ng pamilya nila mga kasinag kung lahat ng padre de pamilya nakatutok lang dito sa simbahan? Paano naman yung ikabuhay? O paano naman yung pang araw-araw? Kaya ang pagbabayanihan kasi dito sa amin mga kasinag, yung willing lang magbayani, kagaya ng kung wala kang gawa, magtulong ka. Pero kung may trabaho ka naman mga kasinag, unahin mo muna yung pamilya mo. Kung libre ka naman, saka ka magtulong. Matagal pa yung mga kasinag makapagtayo dito ng simbahan. Itong lupa na ito, i-donate na daw ito sabi sa akin. Kaya sa ngayon mga kasinag, nagpapasalamat ako ng marami sa mga nag-donate, nag-sponsor para sa aming simbahan. Napakalaking halaga na ng mga kasinag. Maraming salamat po sa inyo. At sa masusunod na araw nga mga kasinag, pag tuyo na yung kahoy, tawag nito, anuhin na natin yun, ay paayos na natin. Gigibayin na namin yun, bubungan ng panibago, mapinturahan, matapalan yung mga haligi na nasira na. Ayun ang ayos namin dun. Sa ngayon mga kasinag, pinapatuyo pa kasi namin yung kahoy, tas yung mga niyog. Kaya wala pa akong ganong update sa inyo. Ang update ko lang sa inyo ngayon, si Pagaspas, ayan hingal na, pagod na. Ayan siya. Opo, pagod ka na. Ha? Pagod na yan. Hingal na? Hingal na siya? Hingal si Pagaspas mga kasinag. Biruin niya. Hindi naman siya sanay magparalipad ng malayo. Kasi lagi nga lang siya sa kulungan. Kaya mahirapan ito mga kasinag. Yan na siya. Update ko lang kayo may mga kasinag ha. At bantayin ko muna ito si Pagaspas. Mga kasinag, hinuli ko muna si Pagaspas. Inalpasan niya atin siya. Gawa ko ng, uulan na naman. Ibalik ko naman siya dito sa kulungan niya. Hinuli ko siya kanina dito sa taas kasi hindi rin naman siya umalis dun. Hindi na rin naman siya makabalik dito sa bahay. Kaya mga kasinag, ibalik na natin sa kulungan. Binalik ko sa loob mga kasinag, taas yung pagkain niya dito. May pagkain pa siya. Hindi pwede natin kasi buksan mga kasinag yung kulungan lang niya. Mahirap kasi pag umalis siya, hindi natin alam kung saan siya hanapin. Mabuti kung pabalik-balik siya lang dito sa kulungan niya. Hindi naman ganun ang nangyari mga kasinag kasi pa oras na lumipat si Pagaspas, kung saan lang siya pumupunta. Wala siyang permanenteng lugar na pupuntahan, hindi pa siya bumabalik dito. Kaya ang mahirap kay Pagaspas mga kasinag. Sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, hanggang dito lang mga kasinag. Bye bye.